Wave. 3 o'clock. Wave. Pwede. Ulit-ulitin po namin na lahat po na may alagang malilit na bata. Nagahan po natin, bantayan po. Huwag po ipalaga sa kapabwata. Maraming salamat. Bantayan na rin po ng mga sineros natin ha. Okay, Bandeng, ligo na kayo. Maganda rin dyan. Video. Hindi naman maabot dito, di ba? Hindi na. Mababas tayo kunti lang. Madami na nag-aantay. In a minute. Magsisimula na yung wave. Every hour for 10 minutes. 10 minutes ang last ng wave o yung alon. Dito rin sa side pag gano'n siya. Doon din sa side pag gano'n. Kaya doon sa salobo yung tubig doon. Ha? Yan. Yan. Ay, sketch o. Ayan. Tapos sila yan. At saka niyan. Yan daw. Ay, si Cheche, oh. Up, up. Ayan na. Yan na, simula na. Ayun na. Nagsimula ng wave. Ayun na, nagsimula ng wave. Ayun na.
Ang lakas ng alon. Ayun o. Ang lakas ah. Ang laki ng alon. Ano? Kahit sa side oh. O bakit tumayo ka? O mabangga nyo ka, mahulog ko sa tong ko ha. Malakas din ang alon. Ayun, lakas dito oh. Kaya sa ngalong dito. Doon sa kabila. Doon sa kabila, sa labungan doon sa kabila. Oh, yeah. Ang lakas ng alon no? Lakas. Ay, nababasa dito. Ay, nababasa dito. Basa na ako. Dito, tanda. Nagsasalubong tubig dito. Harap ko ng tubig. Basa na. Ito oh. Dito oh. Yung wave dito. Ito yun oh. Ang ganda ng wave. Pero dito, magkabilaan, dito sumasalubong. Yung dito nanggagaling, papunta dito. Yung mga nandoon galing, papunta dito. Kaya dito nagsasalubong. Silver cloud siya. Ito, dito yung gitna nagsasalbong kaya talagang ramdam yung alon din dito oh. Oh, ilang minute. Magtapos na.
Tapos na. Tapos na. Hindi na masyado malakas. Tapos na. Tapos na. Tapos na. Oh, yan lakas. Dito. Marami dito sa pala. Tapos na. 10 minutes na. Next ride po natin, 4 p.m. na po. Alas 4 po, next ride. Thank you. Next wave 4 p.m. 4 p.m. po, masunod po. Next wave 4 p.m. and it will last another 10 minutes. Other 10 minutes. Hop, yeah. Ay. Yana, tara na! Pasaway. Che. No. Malakas.